Lagi kong sinasabi sa'yo na aalagaan kita. Lagi kong sinasabi sa'yo na mamahalin kita sa habang buhay. Sabihin man nila na ang cheesy ko, pero para sa akin, totoo lahat yon. Kasi sa buhay ko ngayon, ikaw na lang ang tangi kong pinanghawakan. Kaya hindi na kita pakakawalan. Hindi mo naman kailangan baguhin ang sarili mo. Magpakatotoo ka lang at turuan mo siyang tanggapin ang buong pagkatao mo. Huwag kang maghanap ng taong makakaintindi sa'yo. Ang hanapin mo, yung taong kahit hindi ka naiintindihan, hindi ka pa rin iniwan. Kung maging bahagi ako ng iyong katawan, pipiliin kong maging dugo. Mapunta man ako sa iba't ibang parte ng iyong katawan, babalik at babalik pa rin ako sa puso mo. Babalik ka muli. Magaling ka ba sa Filipino? Itatanong ko lang sana kapag pinagsama ba ang panghalip na ikaw at ako, posible ba na maging tayo? Bakit kung kailan natuto akong maghintay, hindi ka dumating? Kung kailan natuto akong magtiis, ba't ka sumuko? At bakit kung kailan natutunan na kitang mahalin, ba't ka lumayo? At bakit kung kailan mahal na kita, saka ka pa nagmahal ng iba? Piliin mo yung taong handang hawakan ang kamay mo sa anumang sitwasyon. Siya kasi ang taong handang iparamdam sa'yo na kahit hindi na maganda ang nangyayari, hindi kanya bibitawan. I won't forget the way. Hindi sa lahat ng panahon ay may taong laging nandyan para unawain at intindihin ka. Kaya kung sino man ang taong iyon sa buhay mo ngayon, please, pakaingatan mo. Araw at gabi ay panalangin ko. Sana sa pag-ibig ay parang sukli sa jeep. Kahit ipasapasa ka pa sa maraming tao, kukunin ka pa rin ng tunay na nagmamay-ari sa'yo. Take me to your heart, take me to your soul. Sa pag-ibig, hindi mahalaga ang nakaraan, kundi ang kasalukuyan. Mas matimbang ang karanasan kaysa sakit na pinagdaanan. Ang tanging magpapatatag dito ay ang kapatawaran at hindi ang pagsumbat sa kasalanan. Ako'y may